Hi guys, welcome to my channel. Okay guys, ngayon mag-unboxing tayo ng new set of toys ng Jollibee Toys sa Jollibee Kiddie meal. So let's check it out. Okay guys, mag-unbox na po tayo ng new set of toys sa Jollibee Kiddie meal. So ang team po ngayon sa Jollibee Kiddie meal toys is Jolly Safari Adventure. So yung mga Jollibee cartoon character na nasa safari sila. So ang una natin ay si Yum. So si Yum po ay may hawak na binocular. Ito, nakatayo siya. Tapos nakakulay green na damit. Tsaka meron siyang sticker din nakasama. So ilalagay natin both side sticker yan na merong animals na naka-drawing sa sticker. Lagay muna natin. So yan guys, nalagay na natin yung sticker both side sa sasakyan ni Yum. So next naman natin na toy ay si Jollibee. Ito si Jollibee. So si Jollibee naman, siya yung nasa front, siya yung driver. So meron din siyang sticker na nakalagay Safari Adventure. So lalagay ulit natin siya na sticker. So lalagay yung sticker sa pinaka-hood sa harap dito. Okay guys, nalagay na natin yung sticker sa salamin niya sa unahan at saka yung Safari Adventure na nakasulat. And then pag minove nyo siya forward, gumagalaw si Jollibee. Pag dinrag nyo siya, nagsa sideways si Jollibee, parang umaanda. So ang next po natin ay si Popo. Si Popo naman. Si Popo ay may hawak na camera si Popo So pag dinrag niyo rin si Popo, gumagalaw rin siya. Nagsa sideways rin siya. So this is our third toys. So yung pang-apat natin ay si Twirly. Twirly naman. Wow, ganda naman ng kay Twirly. Meron siyang bird sa may arm niya. Bang cute. So naka pink dress siya. Tapos may bird siya na nasa arm. Meron din siyang sticker katulad nung kay Yum Burger. So ilalagay natin sa both sides. Okay guys, ito na po, nalagay na natin yung sticker sa side ng kay Twirly. Yan po. So meron siyang bird sa may arm. So this is our fourth toy. So ang last natin ay si Hetty. Si Hetty naman ay meron siyang kasama, may nakasampa na monkey. Cute. Tapos meron siyang hawak na banana. So papakainin niya yung monkey. Ito po si Hetty. So meron din siyang sticker
na ilalagay natin both side. Okay guys, nalagay na natin yung sticker ulit sa side nung both side nung kay Hetty. Tapos pag dinrag nyo rin siya forward and backward, nagmumove rin si Hetty ng sidewards. So ito na po sila. So kukonstruct na po natin yung Jollibee toys. Kasamahin na po natin. So guys, kukonstruct na po natin. Una si Jollibee, then next si Popo. May hole siya, i-insert lang natin para magdugtong. Ayan. Next naman is si Hetty. So insert rin natin para pumasok. Ayan. Pag tumunog na, naka-insert na siya. So next kay Hetty ay si Twirly. And last ay si Popo. So naka-talikod siya. Okay guys, sa likod pala ni Popo meron na may small plastic strip. Yan po. Yan, sa likod ni Popo meron. I-remove nyo lang yan. Pag ni-remove nyo yan, iilaw po yung camera ni Popo. Ayan o. Ito yung plastic strip sa likod ni Popo. Pag ni-remove nyo yan, iilaw siya pag umaandar. Pag nagsa-sideways siya. So, nasa likod siya. I-insert na rin natin. Guys, ito na po yung set nung Jolly Safari Adventure ng Jollibee. Ayan. So, ito. Ayun yung pinaka-front niya. Ayan, si Jollibee.